guys, so for today's video is gagawa ako magtatanim ako ng sibuyas or what we call green onion. So itong video na ito is dapat matagal ko na siyang nagawa, pero hindi ko siya magawa-gawa because of my surrounding. Nakatira ako sa tabing dagat and it is very hard to plant in here because maghahanap ka pa ng lupa na pwede mo pagtaniman, and yung itatanim mo is tutubo talaga kahit sa kahit sa mga recycle na mga gamit lang or sa paso lang, parang ganun. So that's why it is very hard talaga, and medyo matagal-tagal ko din siyang nagawa kasi nga sa sitwasyon ko. Since nakahanap na ako ng lupang pwedeng mapagtaniman, I guess it is the time to start. So, let's go. Samahan niyo ako. So, this is the place where I live. And dito ako, ito yung gagamitin kong pagtaniman. Here. So, ayun nga. We will be able to start to plant this one. Well, yung gagawin natin daw muna is we'll divide this into this. Isa-isahin natin. Tsaka puputulin natin itong dulo para makapag-start na tayo magtanim. Puputulin muna natin bago natin sila tanim. So yun, isa-isahin muna natin. Tcharan! Sabi nila, mas madali daw ito tutubo kaysa dun sa seed talaga. Yung seed talaga yung itatanim mo. Kaya, mas maganda to.
we are now done. Tapos na tayo sa pagtanim ng ating sibuyas. So, I will be back to update you guys kung ano yung nangyari or ano yung resulta. Tsaka babalik-balikan natin siya sa didiligan natin, then aalagaan natin hanggang sa tumubo na siya. So, I'll be back. So, hi guys, I'm back. So, for now, we will be checking our plants since it is 3 days. 3 days since we started planting the sibuyas, and now i-check natin kung ano na yung process or ano na yung nangyayari sa kanya. Tsaka didiligan na din natin siya so that mas mabilis or mapabilis yung pagtubo niya. And by the way, we will be checking it every 3 days para mas matagal-tagal din. Tsaka mapapakita ko din sa inyo kung ano yung process na ginawa niya. So, let's go! So, ito na yung nangyayari sa kanya. Medyo lumaki-laki na siya ng onte. Diba? Kasi noon dito lang yun eh. Ganyan lang yun. Tapos, medyo lumaki-laki na din siya. And yan. Yan na yung resulta. Let's pour some water. So, yan. Finish. So, ayun, tapos natin siyang diligan, and we will be back on the other day para makita niyo na naman kung ano na naman yung gagawin ko. So, bye! Hi guys! Hi again! So, today was the 6th days since tinanim natin yung sibuyas, and ngayon is ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging process or naging resulta niya. No, not exactly the result kasi hindi pa naman siya talaga parang buhay na. Pero nabuhay na siya. Yun yung sinabi ni Mama. And every day, mga 4 p.m. sa hapon, then 4 to 5, parang ganun. Dinidiligan ko siya kasi yun yung sabi ni Mama. Para mas mabilis daw yung pagtubo niya. So, ngayon is ipapakita ko na lang sa inyo kung ano na yung naging result. Then, di ko na siya kailangang diligan kasi medyo basa na din yung lupa. Kasi naulan naman dito sa amin, kaya yun. So, yun na nga guys. Yun na yung nakita nyo sa sibuyas. Yun na yun siya. Then, maybe sa next video na ipapakita ko sa inyo is yun na din yung last video. Kasi for sure, tutubo na yun. As in, ano na yun, para bubuhay na talaga yun. So, abangan nyo na lang. Bye-bye! So, hi again guys! So, this is the last day since i-update ko kayo sa aking pinakamamahal na sibuyas. Kasi nga, buhay na talaga siya. As in, pwede mo na siyang kunin tapos ihalo mo sa mga lutuin mo. Actually, ginawa na ni Mama yun. Kaya, yun, this is the last day. Ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung naging ano talaga yung result niya, as in result talaga, ganun. So, let's go! I'm excited. Yun na nga. Ito nyo na kung ano yung result ng aking pagtatanim. Yung tinanim ko. Kasi boom na siya. Pwede na siyang ihalo sa mga pagkain. And kung gusto nyo humingi, punta lang kayo dito sa bahay. And I guess this is the last day ng video kong ito. And
this is also the last day of my journey sa aking pagtatanim, my experience. And thank you guys kasi sinamahan niyo ako sa ganito. And so that's all. Thank you and goodbye.